Bunsod ng kakaunting supply, presyo ng isda sa Magsaysay Fish Market sa lungsod ng Dagupan tumaas. Alamin sa ulat ni King Guevara. Kakaunti lang ang mga isdang nakalatag sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Wala pa raw kasing makuhang supply ng isda ang mga negosyante. Epekto ito ng malamig na temperatura dahil sa hanging amihan. Siguro sa lamig ng panahon, hindi gaanong makakuha ang mga mangingisda. Dahil kakaunti ang supply, tumaas ang presyo ng ilang isda. Ang yellowfin na dating 180 pesos per kilo, nasa 250 pesos na ngayon. Ang tulingan na 150 pesos per kilo noon, nasa 180 pesos na ngayon. Ang bangus, nasa 170 pesos per kilo. Kahit mahal, basta quality po. Matumal din ang bentahan ng karne ng baboy sa pamilihang bayan ng Calasiao, Pangasinan. Marami raw ang umiiwas sa pagbili ng karne ng baboy dahil umaabot na sa 340 pesos ang presyo nito kada kilo. Pag minsan, wag mo nang bibili ng karne, medyo mahal. Nilinaw ng Department of Agriculture na epektibo lang sa National Capital Region ang 60-day price ceiling sa karne ng baboy at manok. Pero inatasan ng DA mga lokal na pamahalaan na bumuo ng Local Price Monitoring Council. Sila po kasi yung magre-recommenda ng price. Pero bago sila makapag-recommenda, kailangan po silang mag-conduct ng public hearing or public consultation dialogue. Ngayon pa lang umaalma na ang ilang nagtitinda ng karne ng baboy at manok. Hindi raw pwede na basta-basta ibaba ang presyo. Mahal ang kuha namin sa supplier ng baboy. Kaya pag kuha namin, babagsak kami. Dapat pagkuhan, murahin na yung mga supplier ng baboy para mura rin pagtitinda namin dito. King Guevara, Balitang Amianan.